Hi everyone, this is Mark of TechPinas, and as requested sa video na to, I'm going to give you tips on how you can run the very popular Mobile Legends Bang Bang on the MyPhone MyX12, this phone, or sa kahit na anong Android smartphone na hindi naman flagship level ang technical specifications o yung may mga specs na on the modest side lang. Para sa mga ngayon pa lang nakakita sa MyPhone MyX12, ito yung currently top-of-the-line phone ng Pinoy handset brand. So masasabi natin na sa lahat ng mga telepono nila na ngayong taon, ito yung may pinakamagandang mga technical specifications. Ilan dyan yung malaking 6.26-inch na HD Plus IPS display na meron ng parang water drop notch sa taas. So usong-uso ngayon yung ganitong design sa screens ng phone eh. So maganda rin yung design niya. This is the nebular blue. At makikita nyo dito, meron na rin siyang dual rear camera module at sa harap, syempre meron din tayong selfie cam. Pero ang usap-usapan ngayon kasi at tinatanong ng maraming mga Pinoy handset brand users, kaya bang mag-Mobile Legends sa phone na to? At ang sagot ko dyan, kaya naman, pero kailangan nating i-tweak yung mga settings ng Mobile Legends para mas suabe o mas smooth yung gameplay natin dito sa MyPhone MyX12. Sa mga nagtatanong kung ano-ano ang mga internal specs o internal hardware ng MyPhone MyX12, ito yon. So ang processor nito ay isang 1.6 GHz octa-core processor galing sa Unisoc o dati ito yung tinatawag nating Spreadtrum. So ang processor nito ay ang SC9863A at meron tong GPU na PowerVR Rogue GE8322. Sa RAM naman, meron tong 4 gigs of RAM at ang internal storage niya ay 64 gigs. So, given the price ng phone na 5,499, I think maganda na tong set of specs na to. Yun nga lang, may mga nagsasabi na medyo yung processor niya kasi is 28 nanometer, so hindi siya ganun ka-energy efficient. Pero despite that, given nga the SRP of the phone, I think naman sulit na siya. On top of that, meron naman din kasi tayong mga users na talagang mas social media lang o light gaming lang talaga yung hanap sa phone nila o ang hanap nila maganda yung itsura ng phone nila with decent imaging capabilities for its price. And given that, I think sulit na naman tong phone na to. Pero again, mabalik tayo dun sa talagang topic. Kaya ba yung Mobile Legends dito? So pakita ko sa inyo kung paano. Ang una nating dapat gawin, i-download natin yung latest version ng Mobile Legends. Ayan. So nagawa ko na siya at i-open na natin o ilo-launch na natin yung game. So tingnan niyo kung gaano kabilis mag-launch yung game dito sa MyPhone MyX12. Siling. Okay. So hindi ko to si speed up. Ito talaga yung kumbaga real world use of Mobile Legends or the gameplay of Mobile Legends sa MyPhone MyX12. So close natin to. Okay, so nakapag-login na rin ako dito sa phone na to. As you can see, ayan, TechPinas. So ngayon papakita ko na sa inyo yung settings na in-implement ko o ginawa ko dito sa phone na to para makapag-run naman ng smooth yung Mobile Legends. So punta tayo sa settings, dito yun. So under sa basics, makikita ninyo, in-off ko yung character frame, yung camera height natin, nilagay natin sa high, vibration, in-off ko rin, HD display, in-off ko na rin yan, yung shadows naka-off, yung damage indicator at color blind mode naka-off din, pero in-on ko yung battlefield optimization at saka yung low resolution optimization, naka-on yan. Tapos sa graphics naman, nilagay ko lang sa smooth, hindi na sa medium or high quality kasi baka mag-lag pa yung phone natin. Okay. Sa mga nagtatanong, para saan ba tong speed mode? Okay, so ang Mobile Legends kasi as a game is designed para hindi ganun kalaki yung data consumption niya when you run it. Pero may mga instances kasi na talagang medyo matindi yung lag o yung magkakaroon ka ng ping spikes, yung nagre-red, yung yung connection mo na makikita mo dito sa part na to ng screen, di ba? So sa mga instances na yon, pwede mo ring i-prompt yung game o sabihan yung game na medyo i-boost mo kaya yung speed. And ang yun nga ang gagawin nito, yung
speed mode. So basically, mas lalaki yung data consumption mo, pero mag-result naman siya in smoother gameplay. So sa ngayon, hindi mo natin siya ito-tweak kasi papakiramdaman muna natin yung ating connection while playing the game. Also, meron tayong mga users na akala nila yung phone yung dahilan kung bakit naglalag yung game, when in fact yung connection talaga yon. So we also have to be aware of that, na wag naman natin isisi lahat doon sa specs ng phone yon, kasi minsan talagang medyo bad lang din ang connection natin. Okay, so pakita ko lang sa inyo yung aking control settings. So for the aiming method, I always use advanced aim mode. So iba siguro naka-auto aim na. So ako naman kasi ano pa lang ako epic pa lang ako na pa-legend ng rank ko. So hindi muna yun ang ginagamit ko. Okay, so gusto ko rin kasi yung skill level up ko automatic pati na rin yung build purchase ko ng mga items. Okay, automatic din yan. So ang auto upgrade time ko dyan 0 seconds. So kagad-kagad. Okay, so let's play Mobile Legends o the MyPhone MyX12. Classic muna tayo. Okay, so nakakonekta na ako sa Wi-Fi network namin sa bahay. And start game. Okay, match found. So, pasok na tayo dito. Okay. So, sino bang hero natin? Well, ang first hero ko kasi talaga na na-master sa Mobile Legends si Nana. So, yan yung gamitin natin ngayon. Gusto ko si Nana kasi very well-rounded yung skills niya, di ba? Meron siyang attack, may defense din. Pwede na siyang mag-setup ng traps. Tsaka yung talagang yung third skill niya, yung super skill niya, talagang very deadly. Ayan, makakaslay ka talaga ng madami pag magaling ka mag-Nana. Ako naman, I'm still learning. Dalawa yung tank namin. May fighter, may marksman, may support mage. So, okay na yan. Palitan lang natin to. Gusto ko sprint. So medyo lakasan natin yung volume para ma-enjoy nyo. So again, this is actual gameplay Hindi ko to binibilisan ni speed up or binabagalan. Yan talaga siya. Again, this is actual Mobile Legends Bang Bang gameplay on the MyPhone MyX12. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. So, ginamit ko yung mga settings natin kanina. Initiate retreat. So, ano masasabi niyo sa graphics? Smooth naman ba? Okay. Laban lang. Let's go for a walk. So, tulong tayo dito sa buff. Actually, impressed ako sa niya, sa loudspeaker niya. Malakas din. Ayan. So, pwede na. Bigay na natin sa kanila yung buff na yan. Kailangan ng marksman yan Yan. So, anong comment nyo sa smoothness? Yan, lapit natin para mas makita ninyo. Okay, tulong tayo dito sa bottom lane. Kasi si Masha ang kaharap niya. Ayan. Naku, mukhang nahirapan si Aldous dito Naku, ayan siya. Okay. Buti na lang, kinapitan siya ng Totoro. Ayan. Initiate retreat. Turtle resurrect. An enemy has been slain. Double kill.
Okay. I can do magic too. Initiate retreat. So, maganda sa Mobile Legends, maganda yung rotation mo. So, wag ka lang mag-stick sa lane o naka-hug ka sa tower. Ikot-ikot ka rin. Diba? The goal naman is makakuha ka ng maraming items kagad para mag-level up kagad yung character mo. So, again, this is Mobile Legends Bang Bang gameplay on the MyPhone MyX12. Yan. Gusto nyo bang panoorin lahat? Sige, tutuloy ko lang. I will be angry if you poke me again. Okay. Medyo push lang tayo dito, although matagal pa yan. The enemy has slain Nako. the turtle. An ally has been slain. It's an even game naman so far. Okay, tulungan natin siya. Initiate retreat. Ally has been slain. Ayan. What a perfect shot. Okay. Lagyan lang muna natin yun. I think I have to return to the base. Ayan. Let's go for a walk. Our turret has been destroyed. Nako. Pero I hope you can see what the gameplay is like on the MyPhone MyX12. So, this is again a classic game. Launch attack. And sa mga nagsasabi na naglalag naman parang ang sa akin hindi naman, I mean acceptable naman yung graphics performance niya. What a Diba? perfect shot. Again, I want to remind you, this is just a 5,499 phone. So you can't really expect this to deliver talagang top of the line of flagship level smoothness or performance. Sige. Try natin bumasag ng tower. Ayan, buti na lang naglagay ako dun ng... Oh no! Naslay si Nana. Okay, tuloy lang natin. Laban lang. Turtle resurrecting. Yan, okay. So, nag-resurrect na siya. Shut down. So, sa mga siguro nagtatanong o nag-iisip, umiinit ba yung phone? Well, yung likod naman ng phone niya, yung likod ng phone, this part, hindi naman masyado. Pero ang actually, mararamdaman mo yung init niya dito sa fingerprint scanner. Honestly, mainit talaga siya doon. Pero hindi naman siya sobrang init na mapapasok ka na, di ba? Yan, tulong tayo muna dito. Wait lang. Slain the turtle. I will be angry if an ally has been slain. Ayan. An ally has been slain. An enemy has Okay, been so slain. nakatulong tayong mag-splay doon. Okay. Our turret has been destroyed. No, Mobile Legends is a squad game to. It's a 5 versus 5. So, you also have to help syempre, you have to help your teammates talaga. An ally has destroyed a turret. Ayan. So, goal ko, basagin, ayan. Team destroyed a turret. Ayan, nakabasag tayo ng turret or tower doon. So, tuloy lang natin dito. I will be angry if you poke. Again. Okay, tuloy lang. Our turret has been destroyed. Actually, I'm looking at the screen of my camera while playing So medyo it's a bit tough din for me. Pero buti na lang, hindi naman laggy yung performance ng phone. Our turret is under attack. Shut down. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Launch attack. Turtle resurrecting. Killing spree. An ally has been
Ngayon. Medyo ano lang. Yeah. Sige, nasunod na natin. Our turret is under attack. Nako, makamadali pa tayo dito. An ally has been slain. I've eaten all kinds of mushroom in this forest. So yun. Pag nakaslay ako na isa, okay na yan. Nasa sample gameplay. Sige. Let's go for a walk. An ally has slain the Okay, so at turtle. least nakuha namin yung turtle, di ba? Sige. Enemy killing spree. So medyo tough lang for me kasi nga again, I'm looking at Enemy has been slain. the camera display while playing eh. Pero kasi hindi naman siya naglalag. So that's what I like. Okay. An enemy has been slain. Okay, medyo nakakabawi kami. Unstoppable. Sana maka-slay naman ako. Okay. Tulong tayo dito. Free if you poke me again. Okay, bigit na tayo. Request backup. Sige. Our turret is under attack. I can do magic too. Now. Medyo ganun lang. Okay, cancel Initiate natin. retreat. Request backup. Yan. Lagyan natin down. Initiate retreat. Initiate retreat. Shut down. Enemy dominated. Double kill. Ayan. Oh, naka-double kill ako. Okay So, ano, diba natin dito? I think naman medyo more or less you've seen how Our the turret is gameplay under attack. looks Shot. on the MyPhone MyX12. And, ayun, medyo humaba na rin yung video. I'll keep playing, pero there you go. That's a demo of how it works. So, kailangan mo lang talagang medyo i-lower yung mga graphic settings mo. Pero kayang-kaya naman. It's very smooth. Lord, resurrect. Our turret has been destroyed. Pwedeng maglaro ng Mobile Legends sa MyPhone MyX12. At hindi siya hindi siya huminto. I've eaten all kinds of mushroom in this forest. Okay, so yun nga, I'll just say na naka-double kill ako kanina, so I'll keep playing and later I'll give you my thoughts about Mobile Legends Bang Bang gameplay on the MyPhone MyX12. Okay? Alright, so hindi ko na sa inyo sasabihin kung victory or defeat ba yung naging game natin. So I'll just jump straight to my observations playing Mobile Legends Bang Bang on MyPhone MyX12, no? And sasagutin ko na rin yung ilan sa mga tanong na napadala ninyo sa akin. Okay, so una, kaya mong maglaro ng Mobile Legends Bang Bang dito sa MyPhone MyX12. So obviously, kita nyo naman, kaya naman siya. Meron bang mga stutter or lag at nagka-crash ba yung game? Well, sa na-experience ko, after kong tweak yung settings to match the specs of the phone, hindi naman nag-lag or hindi naman nag-crash yung game sa akin. So, yun yung importante dun eh. You have to tweak the settings talaga. You have to lower the graphics at hindi naman masyadong matindi yung frame rate natin para naman mag-match sa specs ng phone. Kasi let's face it, hindi naman to flagship level device or sobrang taas nung technical specifications niya or sobrang powerful ng processor para ma-expect natin yung gameplay experience to be the same sa mga phones na top of the line, di ba? So let's be realistic sa parating yon. Alright, so there you go. If you have more questions about Mobile Legends Bang Bang gameplay on MyPhone MyX12, just leave them in the comment section below. I hope naging useful tong video na to para sa inyo ng mga nag-iisip kung maganda bang pang-gaming itong MyPhone MyX12. So don't forget to subscribe to the TechPinas YouTube channel and bye for now. Thumbs up.